Lapit na tayo. Diyan tayo pupunta guys, oh. Sa bundok na yan. Maluluwag Spring. Yan si Sir Elmer. Elmer, ano pala niyo sir? Saura, sir. Saura. Ayun. Tsaka si Ma'am Gina Montañer. Ma'am Gina. Tsaka si Ma'am Juan po. Joanne. Ayun. Shout out po sa kanila. Kagalang. Kagalang-galang. Yun. 14 po, 300. Meron 300, may 500. Yun. Yung sa taas po na yun, doon. 700 Function. po, 700. 700 function. Pavilion tawag doon. Oh. Sige. Yung Olympic pool. Ito yung isang pool nila, Olympic pool. Ito yung sa bandang baba. Ayan, may mga naliligo. May mga guest doon. Yung forest to. Sarap mag-picnic dito, kasama pamilya. May CR din pala sa side na yun, ayun, dito sa baba. May CR din pala sa baba. Yun na. May trash can sila dito. Happy up. Tapos mo makikita yung ano, I love MSPL. Ano pala kaya pala MSPL? Maluluwag Spring Protected Landscape. Yan. Ito yung pakdaar ng ano, DENR. Yan, pakdaar. Punta tayo ngayon ng Maluluwag Hot Spring. Start tayo dito sa Alaminos. Time check 11:29 AM morning. Ayan. Pero bago tayo dumiretso ng Maluluwag, dahil muna tayo kay Bro JRTV sa kanyang shop sa Labrador. Dito sa 7-Eleven. Napapanood nyo siguro yan si Bro JRTV. Ayan. Shout out sa kanya. Sa kanyang mga avid fans, subscribers, followers. Yan. Dinibita natin ngayon kay Bro JRTV. Nandito ko na siya twice. Nung una, nung kami ng basketball doon, doon hindi ako naglaro. Nanood lang ako. Tapos pangalawang tagpo namin is yung nag-stop over ako sa 7-Eleven sa Labrador bago kumanan kasi 1 way yun eh. So nakita rin kami doon, nagkakwentuhan kami. At lagi kami may communications tuwing meron siyang bagong uploads at meron siyang mga live, wag nag-live siya. Lagi tayong nakaalalay sa kanya. So suportahan nyo rin sana si Bro JRTV. So dito na tayo sa may Alaminos bypass. Lumabas tayo ng mga LTO. Ayan ang LTO ng Alaminos. Meron nagda-driving. Nag-aaral ng driving. Sinahan natin para ma-alert. Okay, pasok tayo. Let's G! Isa sa pinakamagandang daanan dito sa Pangasinan is itong Sual Sigsag. Maganda yung Sigsag Road dyan, tsaka yung mga tanawin dyan, mga kabundukan din.
Tama muna dyan yung bundok na Kalikasan. Nagkaroon na naman daang Kalikasan dyan sa may Manggataran. Pero doon tayo magkarating ng daang Kalikasan. Doon na tayo sa may Manlalawag Hot Spring. Patadaanan natin yung Aguilar, daang Katutubo naman yun. Tagal-tagal nyo lang tayo pinakapag-motor ng malayo. Hilig ko talaga magmotor eh. Bala ko nga sana mag-Mindanao Loop. Kaya lang hindi pa tayo pinapayagan ng kalusugan natin. Saka dapat magbahon siguro ako ng isang belt. Pag nag-Mindanao Loop tayo. Kasi minsan nung dinula natin to sa Pulipol, nangano yung belt niya, pero nagpalinis ako, okay pa naman. Pinacheck ko, okay pa naman. Nilinis lang yung panggilid. Yung si Bro JR, nakasama natin nila J4 yan. Nila ni Francie Adventures, yan. Nagdaang Kalikasan sila lood via daang Katutubo. Kasi bawal pa pumasok sa daang Kalikasan eh. So nag-via daang Katutubo sila. Parang backdoor siya, no? Kasi puro rough road. Talagang rough na rough. Extreme. Kasi may ulan-ulan pa yata, no? May mga portion na mga basa. Mitawid din ng ilog. Basta ano, sobrang ano yun, exciting yun, ginawa nila. Yung mga content ni Bro JR talaga, mga ganyan. Parang ano, motocross. Extreme na ano talaga. Backdoor Adventures. Meron na silang grupo eh, yung Backdoor Boys yata yun. Backdoor Boys. Kasama na sila yung Sergeant Moto. Merong crane, mabagal. Ay mga singit. Ano parang masisingit din ito uli. Nakaunang itong kotse. Eh palikunat doon sa unahan. Ayan, pipilitin talaga din. Sundan tayo makakapag-yield tayo. Pagbangka siya, pagpagkabanggaan, pagkasalubong, maunan ko na siya ako tayo. Ganyan ako kasi turista pagka huli ko. Pag nag-overtake ako, hindi ko nakikita ang kasalubong. Sana ako itong mag-update ng neck bracket ko. Hindi ko lang ito masusubukan ng ano eh. Mabilis. So maaalala din ako eh. So nag-iisang daan lang tayo maximum. Nakalipa rin yung cellphone natin eh. Magnet kasi yung mahawak, malapad siya. Gaya ng camera, hindi siya basta-basta tatanggal kasi nag-loop lang. Nung nakamount nga yan sa helmet ko, inaangat yung helmet eh. Kahit nakatali siya, kalahati na lang yung makikita mo. Masasakal ka eh. Para sa nagsisilbing fender. Kasi natin mamaya kung anong kailangan ng video natin. Kasi hindi ko siya tinutuloy pag may video. Pinakat-cut ko siya para ano. Pinakat ko minsan-minsan para hindi masyadong mahaba, mahirap i-upload.
kailangan mo pagsalita. Mababag ka mo rusin. 94 lang ako, 95 natin. Kaya ako sa ito, binulisan mo eh. Malakas sumatag to click 160 lalo pagka walang angkas. Saka walang sakay, walang bagahe. Dati kasi may bagahe ako eh. Yung bagahe ko parang katumpas na rin ng dalawang angkas eh. Bagahe ko sa pagka-camping. Hindi tayo makapag-camping ngayon. Kasi yung hot spring ay bawal pag-overnight. Hanggang alas 3 lang yata. O alas 5. Buting tayo dito. Open naman eh. Hindi tayo mag-vlog sa suki ko. Basically ako doon kinakainin sa Aguilar eh. O baka sa bandang Labrador na, tingnan natin. Excuse me. Ang gawin pala natin ngayon ay si Bestie Gray. Sa mga hindi pa nakakakilala sa aking motor na Honda Click 160 ay si Bestie Gray. Yan. Siya kasi ay kulay gray. Gray and white. Gray, white and black. Pinawak-hawakan ko yung cellphone ko, baka wala na eh. Ito lang konti, reset muna tayo dito. Yung sabi ko. Yan, nakapag-restart na tayo. Hindi siya basta-basta matatanggal. So ano, rider. Kalimutan ko yung blood scoop. Kasoy yun, kasoy. Buto ng kasoy. Beta nila.
stock pa lang itong si Bestie Gray. Naka-delivery pa rin ito. Inayaan ko muna naman yan. Satisfied naman ako sa takbo niya. Hindi naman ako na masyado nakikipag-barera sa daan. Pero baka pag makita ko ng Baguio o matatarik na daan, baka mag-17 na ako. Kasi mas malakas ang hatak ng 17. Tsaka magkakaroon na rin po ng dulo. Kasi ngayon, maximum na tatakbo ko, 180 lang. Pagpababa, ay hindi 120, kaya diretso, nakabuelo. Pero hirap sa lang makuha yung 120. Pero yung ito ang lagi pinakarga ko. Alam ko mas malakas din siya matag pagka nag-print ng ako eh. Diyan mo marami pang pupuntahan dyan. So dito na tayo sa Simulano, sa Burod. Susundan tayo Victory Line. Yun ang isang magandang gasolinahan dito, bago yan eh. Bagong gasolinahan. Pag ganyan makakaba, huwag niyo ang pilitin umabertake sa kanan. Lalo na trailer. Kakainin kayo niyan. Kahit bus lang, kakainin kayo niyan. Kahit nga jeep eh. Nagalanganin pa ako sa jeep umabertake sa kanan. Pag ganitong sigsag. Merong checkpoint, pinalagpas lang tayo. Naka full battle gear naman kasi tayo eh. Pagkita nila naka full battle gear kayo, di tayo basta-basta paparahin.
Pinapara lang yung mga walang helmet, magkangkas, nakatsinelas, di ba? Wala pang mga hindi support, shoulder support, elbow. Kaya tayo, kompleto tayo eh. Pag mga ganitong mga riders, hindi nila inaabala. Mukha ka ng riders eh. Tapos naka-vest ka pa. Tatango ka lang. Pwede na. Ito tayo dito sa may sa may 7-Eleven. Parang gusto kong bumili ng bango ng daing oh. Yun ang daing na mabango. Isa kasi may daing na mabaho eh. Yung daing dyan, mababanguhan ako sa daing nila dyan. Parang sapat sa siya. Hindi, kumbaga binilag siya nang hindi pa sira. Yung iba kasi, sira na siya talaga. Pilasa na bago ibilad. Pero pag binilad siya ng fresh, mabango siya. So yun, larga na tayo. Dito tayo sa bayan ng Sual. Nandiyan pa rin yung kanilang Christmas tree oh. Tayo, may tayo. Pinili ko lang i-overtake kasi may tayo. Tayo ng baka. Susundan natin. Dito sinasabi ko, may maamoy ka itong amoy ng daing dito na iba yung amoy. Parang may halong amoy patay. May mga nagtitinda dyan na daing na bilasana nung ibilad yung daing, kaya ganyan. Pero kung fresh yan, I doubt na gano'n ang amoy. Time check, 11:59, nasa Sual tayo. Nilipat na lang pala yung Coast Guard dyan sa bandang kanan, excuse me. So, alas 12 na. Hanap tayo ng makakainan. Masarap daw yung kainan dun sa may malapit sa Coast Guard. Kaya lang, amoy ko pa din yung daing na yung sabi kong daing na hindi ka aya-aya yung amoy. Tapos dito rin, boundary na agad to ng Sual tsaka Labrador. Marami nagkakamali kasi rito Yung parang talipapa na malaki dyan, yan ay part na ng Labrador. Ito yung boundary ng Labrador tsaka Sual. So itong talipapa na to, although karugtong pa yan ng Sual Fishport, Labrador na yan. Ito, Labrador na to. Ito. Labrador na yan, mga talipapa na yan. Diyan kasi nung una, diyan pa lang sila sa tabing kalsada.
marami silang mga binibentang fresh na isda, yung bagong ahon talaga. Diyan kasi yung fish port nila. Mangingisda yung hanap buhay ng mga tao rito. Diyan sa tabing dagat. Kaya nauso yan hanggang sa naging talipapa na ngayon talaga siya. Pero inuro ko sila sa bandang likod. Dati kasi nasa may kalsada sila. Nakaka-cause sila ng traffic dyan. Laging traffic dyan. Lalo pag holiday, wala na. Barado na yung kalsada. Magmula dito hanggang bayan ng Labrador na yata, hindi na gumagalaw halos. So ngayon, ginawa, pinaurong yan sa bandang likod, papuntang dagat. Kaya yun, nabawasan na yung traffic ngayon. Maganda yung nakaisip ng ganyan. So, nasa Tubuan Elementary School tayo. Tubuan, Labrador. Ito. Lagi kasi tayo nagagaling ng West kasi taga Bani, Pangasinan tayo. Pero kanina, sinimbulan ko kayo ng vlog from Alaminos. Inangat ko lang yung helmet natin para para malinaw sa mic. Yun, binuksan na ng tuluyan itong tulay na to. Ito yung tulay na ginawa na napakatagal. 3 taon yata bago natapos yung tulay na to. Kasi malalim yung sa baba niyan eh. Ang sira niya nasa pundasyon. Tagal ginawa niyan, mga 3 years. Mahigit. Pero nadadaanan naman siya, hindi naman siya close totally. Sarado lang yung lane sa bandang kanan, itong dinaanan natin. Pero ngayon, okay na siya. Nakataw yung mga panay yung ambulansya. Baba natin yung helmet kasi malikabok. Hirap pala baba ng helmet na ito, matigas. Art, Alaminos to. Saan kayo dadalhin ito mga to? Alaminos Rescue to eh. Baka magta-transport ng patient papuntang Dagupan. Meron din kung kinainan dati dito na kubo. O daw po nandiyan pa siya. Dito sa bandang kanan, may kinakain sa bandang kanan. Malapit sa Petron. May mga tindang kubo rin dito. Oh. Diyan sa may Petron. Ito nga, may kailan nga dito. Dito tayo. Ito na tayo. Kaya part sa bandaron. Mainit dun eh. Atras tayo, atras.
So, dito muna tayo kakain. Meron din doon eh, Kapitana. Pero mukhang masarap dito. Try natin dito. Just charge natin yung ano. So yun, dito tayo sa Danis Eatery. Dami rin kumakain dito. Oh. Danis Eatery, Kaleskes. Tapat siya ng seaside. Okay na? Sarap po. Yan. Ay, na po. Sige po. Thank you. Ano natin, sinigang. Kasi malamig ang panahon. Sunrise lang. Tsaka Coke Zero na vanilla flavor. Kakain tayo. Yun, larga na tayo. Sarap din yung kanilang pagkain doon. Although kulang sa lambot yung kanilang nilagang baboy. Okay lang. Chewable naman. Lapit na tayo na Bro JR. Sniper. Tayo mo lang natin yung one way isaw na yun eh.
Dito tayo sa kanyang shop. Tabi ng sarado. 4 p.m. Yun lang. So tuloy na lang tayo ng tuloy na lang tayo ng luluwag. So wala si Bro JR. Sarado yung kanyang shop. Balik tayo sa 4. Sa tamang-tama. Punta muna tayo ng Manggataran. Kasi ang alam ko magsasarado ng alas 3 yung Manggataran. Maluluwag. Hot Spring. Medyo congested itong kalsada na to kasi ito ay merong papasok na shortcut dyan papuntang Dagupan, Lingayen, Kalasyaw, dyan ang shortcut via Binmalay. So, meron dito tayo sinusundan na yung truck. Delikado yung shortcut kaya overtake niya. Huwag mo lang ipilit. Isa pa itong kalsada na ito, no? Napwede rin ito ng panahon ni Duterte. Inulit yata nila. Inulit yung bridge. Parang nangyari dun sa may bago magsuhan. Panitan. Laki ng solar ng ano nila dito. Talagang solid. Solid. Ayan o. Laki ng solar panel nila. 500 watts yata yan. Parang sila cons to eh. Baka pupunta ng Dagupan to mga ito. Yung ito sila yung nangungupahan sa ano namin. Sa baba namin. Yung ano, Chicken Star, saka yung Tambikers, tindahan ng bisikleta. Yan, naurot na siya.
gagas. Mas gusto kong bumiyahin ng ganito, hindi siya weekend, weekdays. Kahapon dapat, kaso sarado kahapon ang Maluluwag Spring eh. Maluluwag Hot Spring. Sarado sa pag Mondays. Nabasa ko dun sa kanila post. Kaya Tuesday lang talaga ang pwede. Monday kasi yung aking day off. US time, so nag-start kagabi, tapos ngayong umaga, hapon doon sa US. Ano yung gabi? Tuesday na. So, di pasok na ako ngayong gabi. Kaya hindi naman tayo magkakaroon dito. Mamamasal lang tayo. Wala na kalikasan, kapag naman yan. Ikabundukan na yan, ang manggataroon ng tatapos ng Santa Cruz. Daan Kalikasan, saka daan Katipubo. Although parang hindi pa tapos, so part ng ng Katipubo. Yung iba, kasi bawal pumasok sa manggataroon sa daan Kalikasan. So pag nanggagaling ka ng Pangasinan, sa Aguilar ang daan, sa daan Katipubo. Kapita. Tapos kakaliwa ka sa Mapita, may daan doon, kaso Matarik. Saka yung isa naman, dadaan ng river crossing. Yung isang option naman, diretsin mo yung barangay Mapita talaga. Doon ka doon ka dadaan. Mga rough road yung madadaanan mo. Pero yung mga 4 wheels, alam ko, nakakadaan dyan sa may bandang Mapita, sa Bayawas River. At Agustin ng Daan Kalikasan. Bugal yun ito na, barangay Magtaking. Bugal yun. Kala ko riders, hindi pala, mga estudyante lang pala ito. Kung mo talaga pag mga riders galing sa malalayo, mabilis ang takbo niyan. Kung kaya kong iiwasan ko, kung may mga sumasalubong, okay lang yun. Pwede mo iwasan. Yung iba kasi nangiyabang eh. Kahit aluwag yun ng kasada, sasadyain ka talagang sasalubungin eh. Pa-flasher pa eh, no? Mga kunting adjustment lang sa kalsada, mga nagpapatuloy, mga naka-convoy, pwede mo namang ilaban eh. Single motor ka lang naman eh. Hindi mo na kailangan hindi mo na kailangan pagsabayan, pagbanggaan. Pareho naman kayong talo eh. At sino pa sa katwiran, sabi kayong harapin si kamatayan.
Maliwanag sila. Mga kakain yun eh. Marami kumakain dito kasi dito only rice. Eh mga drivers na yan, mga truckers, malalakas sa kanin yan. Kaya yan hanggang mga 5 kanin. Uso dito only rice eh. Tayo mo na tumabi. Puro estudyante sa kayo mo. Shout out Inco family ng lugar yun. Ano lang kasi mga bata eh. Mga bata kasi kaya nag-ayabangan. Mga bata yung drivers. Diesel. Ano yan eh, convert sa rice mill. Tistingisan, para na tistingisan. Ang palay. Nagilingan ng palay. Plaka rin siya, eh. So, kanina,
Dumanan tayo sa Connie, papuntang Maynila. May bangkay dito. Gamitin nga ako ng bangkay dito. Yun, bayan na ng Bugal yun. Kasi tayo pero reset. Para ano tayo masaya. Hindi pa hirap mag-ano. Yan, tuloy tayo. Balik ka mo kasi kung rice yun. Bayan na ng Bugal yun. Sunod sa Bugal yun ay Aguilar. Uy, huli na. Madali makakapasok na sa trabaho. Ibulingan natin. Kaya.
Ayan. Ay sila kasi ng bugal yun eh. Mga konti, agilaw na kagad eh. Hindi mga nakabili po palay. Oop, yan. Chicks. Ay, pala ko chicks. Laki pa nga. Nako, rekta na. Wala na. Tapos ka na. Kualifikasyon. Susunod pa isa sa atin. Susubukan yung habol. Tayo sa ambulansya. Alam ko bang katarim area na ito? Ay, hindi pa tayo lumalagpas ng ano. Aguilar. Oo. Aguilar na.
Oh, grabe. Ay, may higa-higa pa eh. Papasok na sa ano, papasok na sa tawag nito, gasolinahan. Ako pala. Ako eh. Bayan na ito, so magre-reset tayo dito. Bisikleta. Re-reset muna tayo dito ng camera. Sana ay nag-enjoy kayo dun sa ating ride. So yun, tuloy na tayo. Ang lakad natin ngayon ay sa Maluluwag Hot Spring. Sana umabot tayo ng ating night doon. Dati natin namang umabot siya ng 24 hours eh. Hindi ko lang alam ngayon kung ilang oras yung ating night. Diyan yung entrance papuntang Daang Katutubo. Diyan o. Kaya naman yan o, Daang Kalikasan. Sarap. Yung Maluluwag Hot Spring, parang yun yung tutubukin natin eh. Pag yung, makita natin yung bundok na parang perfect point siya. Patawagin ko yun ay bundok na gususong dalaga. May nakalagay yung MLSPI, Maluluwag Hot Spring, L pala. Hindi ko lang yung L. Ito na yata yung naghihiwalay ng naghihiwalay ng Manggataram at saka Aguilar. So from Aguilar, Manggataram na yata ito. Sa bandang kanan yun eh, MLSPL, MLS, Maluluwag, MSPL ba? MSPL. Hiraya, Teobertos. So sarado kasi siya ng Monday. So Tuesday tayo pupunta. Aguilar pa rin yata ito. Doon sa may Daang Kalikasan yung boundary yata. Kasi hindi ko pa nadadaanan yung favorite namin yung CR noon. Yung 2TI ba yun? 2TI gas station.
So ano lang ako, chill lang ako. Takbong pogi lang muna, 80. Ayun nga yung dang kalikasan. No? Dito tayo sa kanan para ma-enjoy natin. Ayun o. Grabe yung bundok kalikasan. Ganda. Ayan o. Harap natin. Ayan o. Kita niyo ba yung nakikita ko? Oh. Yan, bundok kalikasan. Diba? Ganda. Kabilaan yan. Sa kabila maganda rin. Pero ulit natin. Yan, larga ulit tayo. Iba na natin itong visor kasi malakas ang hangin. Kaya tayo spring. Wala, isang bridge. Yung bridge na yan, karugtong na yan doon sa Maples River. Maples River, tsaka tsaka Bayawas River. Kakarugtong yan. Ay, dito ng MLSPL. MLSPL, ha? MSLPL, ano yun? Mahaba kasi itong Aguilar to Manggataran Road. Ayun naman siya. Bilis grasya ka dyan. Ang bihira. Pala yan. Pag sumemplang ka dyan, patay ka. Pumasahan ka ng truck. Magulas yung palay eh.
Hindi kasi ako gumamit ng ano, ng ano, Google Maps. Baka si J4 yun ah. Ganun yung van ni J4 eh. Sakto. Medyo kumakan na tayo dito kasi dito. Wala naman mga kapalay ng kabila dito. Bugtong sila nga. Nakaparagal pa. Balik tayo sa main road. Umangan. Welcome to Umangan. Hanapin natin yung MSTL na entrance. I'm sure bago mag ano yun, Daang Kalikasan. Gibson. Daang Kalikasan na eh. Pasok pa tayo ng Daang Kalikasan. Mag-ice cream muna tayo. Tapos ano, tanungin natin kung saan banda yung ano, hot spring. Ayun, dito. Ito yung tambayan ng mga riders eh, pagka ano, stopover nila. Tingnan na rin natin yung ano. Charge muna tayo. So yan ang Daang Kalikasan. Yan. Diyan tayo diretso dyan. Nag-drop lang tayo dito pa ano. Neris Mini Mart. Diyan tayo laging nag-i-stop eh. Makain ng ice cream. Doon tayo pupunta sa bundok na yon. Yan. Yan yung maluluwag hot spring. Hindi pa kasi, di ko alam kung open na ito eh. Hindi pa yata open. Pero last time niluksan nila yan kasi merong ano dyan dati. Yung nagpa-event si Imprint Customs. Yan. Last week lang at last 2 weeks, last month. Yan. So, babalik tayo doon sa highway. Punta tayo ng maluluwag hot spring. So balik tayo sa highway.
Sana umabot yung ating battery kasi lobat na yung cellphone natin. Hindi ako nagdala ng ibang camera. Malapit lang pala yung entrance sa may daang Kalikasan. Pag manggaling ka pala ng Alaminos, lalagpasan mo pa yung daang Kalikasan. Cap Boarding School. Hindi pa naman to. Malaking kalsada yung simentado yun eh. Kasi pinaalala ko, meron nakalagay ML, parang MS. Ano ba yung nakalagay? Maluluwag Hot Spring MHL ba? MS. Maluluwag Spring siguro. So, nagpasan pa natin tong Centrum. Hindi na kasi ako nag-GPS. So malagpasan pa pala ang bayan. Hindi pala maluluwag. So bayan na ito ng Bangataron. So lagpas pa pala ng bayan. Papunta na siya ng San Clemente. Diba? I love Bangataron. Yung McDonald's tsaka KFC magkakasunod. Ano ko may Jollibee rin dito. Bangataron. Magic Mall. So, dito yata paglagpas ng bridge. Gusto kong puntahan ng hindi gumagamit ng maps. Saan pa natin? Talong-talong. Gusto ko makipag-talong-talong. Magtanong. Kay Mang Tanong. Barangay Poblasyon. Barangay Poblasyon. Pakalagpas pa ng bridge na yun eh. Kasi yung dumutok na yan, pag dito ka dumaan sa San Clemente, lalabas ka dun sa pabulitan San Jose Tarlac. Madadaanan yung bundok na yan eh. So, bali sa kabilang side tayo ng bundok siguro. For sure, bukas ngayon ang maluluwag. Gloves. Dami kong gloves. Nakapagdala.
Hindi pa rito yun. May malaking billboard sa kalsada yun eh, parang MSPL, parang gano'n. Maluluwag Spring, bla bla bla. I love era, di pa yun. Ganun pa. Kasi doon mo makikita yung bundok eh. Ito na yata. Iglesia. Nagpas mo ng iglesia. Dito. Yung kalsada ito, dito na yun. Ay, hindi. Factory. Ay, yung bundok eh, oh. Nakikita ko na yung bundok eh. Sa bandang kanan. Hindi pa rin ito. Ano pa? Ay, yung bundok ko. So, time check, 12:42. Hindi pa dito. May sinusunod na ba? Hindi pa rin to. Nasa bandang kanan yung malaking I love MSPL. Maluluwag Spring. Maluluwag. Ito na yata. May malaking board. Santos Oasis. Malaki din ah. Malaking restaurant. Santos Oasis. Sa pangalawang bridge na. Malapit na siya sa ano ah. San Clemente. Laki mahaba rin to eh. Manggata rin to San Clemente. Mahaba-haba rin ito eh. Yan o, napakalalapit-lapit na niya o. Nakapagdala ng shorts. Paano ka maliligo niyan? At pala bumili muna ako ng gayong na shorts. Saka t-shirt. Kaya tayo rin lubusog ng kapantalon eh. Diba ito na? Hindi pa.
Sakto. Lapit na ng bundok eh. Ayun o. Sabi-sabihin, vulkan yan kasi ba't may hot spring? Marami pa yung banda ron eh. Ito ba? Sila, alas yung kasabi ilagan. Ano gusto siya extra shorts. Gulat pa ako dun. Baka may tinda silang shorts doon. Kasilagan. Military School. Barangay Kasilagan. Nilagyan pa ng isang kalsada rito. Pagtambayan. Naglapasan ko na yung ano. Nagpas na yata ako. Wah! USA TV. Dito. Ayun o, MSPL. To MSPL. Yahoo! Ito tayo. Manluluwag Spring. Ayan. Hindi ko lang ano yung PL. Halos malapit mo sa boundary ng Pangasinan at Tarlac. Kasi nga naalala ko nga yung bundok na yan. Yan, lagi ko nadadaanan yan. Diyan lang pala siya. Yan na siya oh. Abot tanaw ko na siya oh. Ano? Ganda naman. 6-4. Tatlo sila o. Mapahinga sa doon. Yun o. Maluluwag Spring. Grabe ko lang sa bundok. Hindi ko kalahin mapupuntahan ko yung bundok na yan. Ito na ako sa mismong bundok eh. Kaganda naman. Ganda ng kalikasan. Ito, sa picturean dito. Grabe, ang ganda. Nakaharang kasi ng puno. Tingnan natin yung nakaharang na puno. Ayan, yan, wala na nakaharang. Ganda na rito tignan. Itong kahoy na kawayan na nakaharang. Grabe, ang ganda.
Picturean ko ng iPhone ko. Matras ako. Grabe. Lapit na tayo. Diyan tayo pupunta guys, oh. Sa bundok na yan. Maluluwag Spring. Tara, let's G! Woohoo! Lapit na tayo! Malabubo pala to. Barangay Malabubo. Ayun na siya, sa kanan natin. Oh. Tagal ko nagbusunpuntahan dyan, bundok na yan. Yun pala yung Maluluwag Spring. Grabe oh. Malit na bundok lang siya. Hindi ko alam kung may daan dyan papunta sa taas eh. Tuktok eh. So malamang tulog na bulkan yan. Kasi ba't may hot spring sa baba? Yung SPL pala. Ay, yung Barangay Malabubo. Barangay Malabubo yung nakakasakop sa kanya eh. Lutong ulam, only 50 pesos. Yung binenta ng ulam sa labas. Manggataryan Provincial Agriculture and Veterinary Office. Visitors Farm, Buyers Farm. Pas pa tayo. Ano ko malaki pa sa ko yun eh. Third platoon, meron pang ano dito. Military ano. Yung mga manggahan dito. 'Yan, 'yan. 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 '
Kung wala masyadong tao, lulusong na lang ako nung naka-brief. Pwede naman yun eh. May mga kabahayan na rin dito, may mga rest house dito, mga farm. Ayun oh, baka chicken farm yan eh, pero walang amoy. Baka yung bagong modernong ano ngayon, pagmamanukan, hindi na sa elevated. Puro manggahan dito oh. May mga bunga ng mangga nila eh, may mga balot. Fruit Master eh. Parang nalagpasan na nga natin yung bundok eh. Seedling, ano good. Ayan o, Maluluwag Spring, Protected Landscape. Ito na, papasok na tayo ng gate. Alam may bayad dito eh. Hindi ko alam kung 20 o 50. Nakalimutan ko na. Open naman yung gate. Bisa kasi sinasarduhan ito pag walang bantay eh. Welcome to Maluluwag Spring, Protected Landscape. Yung PL pala, Protected Landscape. Alcoholic beverages not allowed inside. Wala naman tao. Tao po! Walang tao, baka nandun siya sa mismong resort. Punta na lang natin doon. Walang tao eh. Baka nandun siya sa resort. Sa mismong swimming pool area. Pasok na lang tayo sa loob. Ayan. Yahoo! Medyo malayo pa sa kalsada ha. Di ko nakita kung ilang kilometro. Mamaya, kwentahin natin. Ganda, lilim. May mga ibon daw dito eh. Mga ibon, mga ano. May mga hiking pa rito eh. Ang malaking problema ko, lobat na ako. Try ko na lang gamitin yung ano. Wala rin pala akong ano nun. Connector. Kamay na lang. Ito na. Main gate. Maluluwag Spring. Saan yung ano? Doon? Pool. This way. Wala rin tao. Tanghali kasi. MSPL. Pababa pala ito. Ganda. Gubat talaga siya. As in. Oop. Ayan na yung pool. Walang tao. Pero merong tricycle. So yun yung kanilang pool area. Agbiag, Maluluwag. Maluluwag pala. Yes, sir. Yun pala yung oak tree. Oh. Keystone species of MSPL. This is a common tree of lowland vegetation which represent the Philippine tropical rainforest. They grow with the dipterocarps and are source of food for wild pigs and hornbills. Ito pala yun. You know. Yun yung ano, bunga pala ng oak tree yun. Yung naging bit-bit ng ano, daga. Mainit ba, sir? Konti po. Konti lang. Ito lang kasi yung ano. Ayan lang yung ano niya.
Ang init. Masyado mo. Madalig din. Taka malamig ang panahon ngayon eh. Opo. Doon ata. Ay, ata. May pool pa doon? Nakasarado lang yata yan. Diyan yung source ng tubig. Yan si Sir Elmer. Ito po, Elmer, ano pala niya sir? Saura sir. Sa Ura. Ayun. Taka si Ma'am Gina Montañez. Gina. Taka si Ma'am Juan po. Joanne. Ayun. Shout out po sa kanila. Galang. Kagalang-galang. Yun. Galang. Yun. Yung mga, tanong ko lang po, yung mga cottages na ganyan, may rent po ba yan? Yung Yes po. kawayan? Actually sir, noon yan 500 pero sa ngayon po hindi namin pinaparent kasi papalitan na po yan. Ano na, renovate na. Po namin, yung Oo, yun. ticket number 1 po 500 tapos yung the rest po 2 to 14 po 300. Meron 300, may 500. Yun. Yung sa taas po na yun, doon. 700 Function. po, 700. 700 function. Pavilion tawag doon. Oh. Sige po. Salamat po kay Sir Elmer. Elmer. Sir, welcome. Elmer po, no? Yes po sir. Yes, malobot na rin kasi ako. Sige po, salamat po. Welcome sir. Yun, paalis na tayo ng time check. 3:30 na. 3:11. Paalis na tayo ng Maluluwag Spring. Yan. Ito yung bundok na yan, oh. Madalas kong nakikita, gusto kong puntahan. Bonus pa yung mga bundok dun sa likod, oh. Yan, may mga bundok din dun sa likod. Grabe. Ayan, oh, bonus pa yung mga kabundukan sa likod. Marami yan eh. Pag nasa highway ka ng Mangatarem, makikita mo yung mga yan. Saka yan. Dito ay mismo sa tabi ng bundok na to. Ayan, oh. Ito yung kasada, oh. Oh. Ganda. Sakop to ng ng Mangatarem. Maluluwag Spring, MSPL. So dito na lang tayo magtatapos. Dito sa Barangay Malabobo. Peace out. Lapit na tayo. Diyan tayo pupunta guys, oh. Sa bundok na yan. Maluluwag Spring. According to the locals, Maluluwag Spring gained popularity in the early 1900s because it was believed that the water from the spring can treat skin diseases. Scientifically, the healing capacity of the spring came from the sulfur content of the water, which exhibits antibacterial property, BAMS 2017. Based on the study, MSPL Hot Spring is considered as a unique occurrence in the Philippines because of its hyperalkalinity, pH 10 to 11.5. Wow. Brought about by the hydrolysis of magnesium, which rocks like gabbros, and oxidation of iron minerals like pyroxenes, Bakuli, Ronan, Q, UPLB. Significantly, its therapeutic benefits are also attributed to its high alkalinity. So alkaline pala to, that is effective for chronic skin diseases. Wow. With sulfur as a primary content, the water temperature is about 34 degrees Celsius. Yun. So diyan nanggagaling yung yung tubig na mainit papunta dun sa mga pool. So ako, I prefer ko maligo sa taas na pool kasi yung sa baba galing dito sa taas. Ayan. Mga available cottages din dito.
300 pesos ang rent. Grabe oh, kalikasan talaga oh. Gaganda ng mga puno. Diyan naman sa baba yung CR. Male tsaka female. Tapos dito meron siyang function hall. Ayan oh, laki. Function hall. Tapos doon sa baba meron din mga cottages na kubo doon. Ayan. Siguro mas mahal tong malalaki. Ayan oh. Tapos doon meron pa isang pool doon na Olympic size. Hanggang 10 feet yung lalim pero ngayon hindi nila pinuno. So yung pinakamalalim niya is 7 feet din lang. 4, 5, 7 feet. Ayan. Karamihan ng mga bata doon naliligo. Doon naman sa side na yon ang may mga ihawan. Ayan o. Mga ihawan. Meron din cottage doon. Ayan. Mga cottages. May malalaking cottages din. Tapos merong wifi doon. Piso-piso lang. Ayan. Piso yata 2 oras. Merong tour guide. Kung grupo kayo, may tour guide kayo, pwede kayo pumasok dyan sa kaloob-looban. Marami dyang species ng ibon. At saka mga iba pang mga ahas yata o unggoy. No? Pero ibon talaga ang karamihan dito, ibon. Yan. Wild na kasi dyan, no? Wild na. Papuntang patas ng bundok na yan, yung bundok na nakita natin kanina, yung matulis. Diyan tayo naligo kanina. Ayan. Ayan. Tapos doon din yung kalsada doon. Paakyat yan. Paakyat. Ayan. So, meron ding parang mga barracks doon o parang meron yatang tutulog dito, stay in. So ito yung tariktik, hornbill. Ayan o. Ito yung madalas na nakikita rito na ibon. Parang manok siya o. Pero mahaba yung buntot na Pero yung ulo niya parang manok. Tariktik hornbill pala to. Flagship species of MSPL. Then this endemic species to Luzon stands out as a symbol of rich biodiversity as a key seed disperser. The tariktik hornbill plays a crucial role in maintaining the bioecological balance of MSPL, contributing to the growth of diverse plant species and highlighting its significance as a flagship species. So siya yung mga nagkakalat na mga seeds para dumami yung mga halaman. Galing. Hindi na lang pa sila. Sana yung dalawang taga-kami din. Paano ito nakababa? Doon. May daan pala doon. Ayan o. I love MSPL. Meron siyang tulay dito. Ayan. Papunta doon sa isang Olympic pool.
Ito yung isang pool nila, Olympic pool. Ito yung sa bandang baba. Ayan, may mga naliligo. May mga guest doon. Ito yung forest to. Sarap mag-picnic dito, kasama pamilya. Ayan. May CR din pala sa side na yun, no? Ayun, dito sa baba. May CR din pala sa baba. Yun na. May trash can sila dito. Akyat. Tapos mo makikita yung ano, I love MSPL. Ano pala kaya pala MSPL? Maluluwag Spring Protected Landscape. Yan. Kaya pala MSPL. Yan o, Maluluwag Spring Protected Landscape. Ito yung pakdaar ng ano, DENR. Ayan, pakdaar. Kanyang kabuuan, ayan o. Pakalar, Talumbuyan Sur, Katarataraan, Malabobo, Lawak Langka. Yun ang mga sakop niya. Laki pala, no? Ayan o, Namispil is one of the legislated protected areas under Republic Act number 11038. But prior to its legislation, MSPL, which initially covered 94 hectares, was established as Forest Reserve in 1934 through Presidential Proclamation number 659 as a national park through PP number 612 in 1940. Now MSPL covers 1,938 has in 5 barangays of Mangatarem, Pangasinan, namely Kalumboyan Sur, Malabobo, Katara-Taraan, Pakalat, and Lawak Langka. Aside from ecotourism activities, in example, swimming, bird watching, etc., MSPL is home of different species of flora, 37 endemic, 79 native trees, 29 threatened under DAO 2017-11, 24 listed under IUCN red listed of threatened species and fauna, 36 endemic, 15 threatened under DAO 2019-09. Location-wise, it is situated beside Mangaterem Critical Habitat as part of the Zambales Mountain Range, which is a key biodiversity area, KBA. Yun pala yung key, the biodiversity area, and an important bird area. MSPL also supplies the water requirements of the surrounding communities. Agbiag, Manlilwag. Yun. Doon pala talaga ang parking area. Ayan o, parking area. Wala namang bayad ng parking. Entrance lang talaga. 75 pesos. Ayan. Hindi ko alam kung para saan to mga kabahay. Baka mga opisina yan ng DENR. Yung mga nandyan o. Ayan. Pero doon kami nagpark. Mga tricycle. Pwede palang ibaba yung motor dito. Ayan o. Binaba nung isang nakilala ko kanina. Nandun yung motor nila sa baba. Ayan o. I love MSPL. Maluluwag Spring Protected Landscape. Yun. Biodiversity is love, is life. Biodiversity is love. Biodiversity is life. Ears of Elias E. Oligario. Take nothing but pictures. Leave nothing but footprints. Grabe talaga ang kalikasan dito. Damang-dama mo eh. Ayan o. Meron siyang patay na puno doon o. Wala na siyang kadahon-dahon. Ganda. Agbiag, Manlilwag. Pala to, MSPL is in my love. Ayun, galing. MSPL is in my love. Doon paakyat ang Ranger Tower. Hindi na tayo akit sa taas. Kasi ano naman yan eh. Mga 150 steps. Pagod na ako, di ko kayang umakyat. Baka tayo akit takihin sa taas, wala tayong kasama. Ayan o. Red Crested Malcoha. Yan pa yung isang ano,
nakikita rito na ibon. Ayan o. Hindi kasi tayo makapag bird watching kasi ano, wala tayong kasamang tourist guide. Yan. Red crested malcoha. Dasyphilus superciliosus. Delicious siguro yan. Ayan o. Parang manok din, parang manok na buyo no. Yan. Dami daw klaseng ibon dito. From DNR. Ano pangalan niyo ulit, sir? Albert, sir. Albert, Sir Albert Israel po. Israel. Yung taga DNR pala siya. Opo. Isa sa mga ano. Yung mga nasa baba, DNR din sila. Opo, kasamahan ko po. DNR din sila. Si Sir Elmer. Elmer ba? Opo, staff po dito, sir. Pare-pare kayong staff dito. Inaaya nga ako ni Sir na ano. Ina ng Ranger Tower. Oo, inaaya ko ni Sir na pumunta ng Ranger Tower kaso baka hindi kayanin. Sinabi nga rin ni Sir kanina, Sir Elmer. Sabi ko, tingnan ko kung kakayanin ko. Diba, next time, Sir. Salamat, Sir. Nice meeting you, Sir. Ingat po. Ingat po. Pauwi na rin ako, Sir. Bani ako, from Bani. Sige, Sir. Bro JR, dito na ako sa ano nyo. Sa pwesto nyo. Wala ka na naman. Wala na itong drone ko, ha. Nag-usap na naman kami dito, eh. Ano pangalan? Jay din. Ano ba siya? Junior ba siya? Junior. Ikaw junior din? Hindi. Hindi. Pero Jay.